Hi guys, good afternoon. This is me again, Jepo, and welcome back to my channel again. So for today's video guys, mag-film tayo ng Virac during daytime. Meron kasing nag-request sa akin, isa sa mga classmates ko back in college, bakit daw hindi ko gawa ng video ang Virac during daytime. Napanood niya kasi yung video ko or yung previous vlog ko regarding Virac at night. Actually, meron na akong video noon, nung pinakauna, kaso nga lang sobrang labo. Ako na rin magsasabi, sobrang labo talaga. Parang yung video ay kinuna nung 1945. Tsaka hindi pa ako gaanong marunong nun mag-vlog guys, kaya pasensyahan nyo na. So ngayon pala, aakyat tayo dito sa footbridge para mag-sneak peek tayo dito sa Catanduanes State University o CSC dati. And ito naman pala yung way papuntang San Andres, and then yung opposite way niya ay papuntang Virac downtown. So daan muna tayo dito sa Zamboanga Farm para ma-refresh yung mga classmate natin. Tulad nito, shout out kay Bona Paladan. Dito kasi sila tumira guys nung nag-aaral pa sila nung college. And marami siguro silang memories dito, and this is refresher na rin. Hindi na sila nakaka-uwi ng probinsya. So ito naman pala, Love Jane Caballero, shout out pala. Ito na yung itsura ng daan dito, hindi tulad nung dati na maputik, masukal. Hindi mo talaga gugustuhin dumaan kasi yun nga, maputik tsaka all white pa naman yung uniforms namin. So madudumihan ka lang. So ito na yung daan niya. So nagkaroon ng maraming bahay, tapos may ACC Mini pa. So very accessible na yung shortcut kung dito ka lang sa kanto pupunta. So ayun guys, pupunta na tayong downtown, pero subukan kong pumunta ng CSU kasi nag-sneak preview lang ako kanina kasi baka hindi ako payagan, pero try pa rin natin. And yun nga, luckily pinapasok pa rin tayo dito ng guard. Nagpara-para na lang tayo para makapasok tayo dito kasi ang alam ko bawal talaga eh. Last time nung pumunta ako dito, nanita talaga sila, kaya sabi ko bawal nga talaga. So siguro naman, for security purposes naman yun, kaya siguro hindi sila nagpapapasok. Bawal sila sa mga outsider. So itong side na to pala, itong College of Nursing dati and Midwifery, ngayon CHS na yun, Health and Sciences na ata. Okay, tapos ito naman na side na to, ito naman yung gymnasium dati. Ngayon may kulay na siya, dati lang yan, plain lang yan. And yung right side ng gymnasium is College of Engineering. So ito naman, feel ko ang tatalino ng mga tao dito, hindi para sa akin. Pakiramdam ko lalagnatin ako lagi pag nagagawi ako dito at nagpapawisan ng malamig. Ganun lagi yung parang may humahangin na malamig sa'yo. Kasi parang nagliliparan yung mga numbers dito at parang may problem solving ka agad. Diyos ko po Rude. Parang no solution, no entry. Kaya ilag tayo dito noon. Hindi welcoming para sa akin yung area na to noon. Itong likod ng gymnasium ay dormitory, and then next to dormitory ay elementary. Hindi ko alam kung elementary pa rin to, pero baka elementary pa rin, nagbago lang yung building. Kasi dati lang yan, mababa lang yan. And then yan yung dating parang sunken garden. Meron na rin building, hindi ko rin alam kung ano yung building na yan. Nakakamiss lang yung dating itsura nito kasi so refreshing. Tapos ito naman yung papuntang fisheries. Actually ang dami ng buildings, kaya kung halimbawa matagal kang hindi nakakapunta dito, and then pag bisita mo ulit, makikita mo ang dami ng buildings. Kaya maninibago ka talaga. Last time na pumunta ako dito, yung nagpa-booster pa ako, and then dun ko lang na-found out na ang dami ng pinagbago sa loob. Sa labas kasi same lang. So ito naman yung papuntang agriculture, and then itong beach building naman is yung library dati, and then itong kaharap niya dito sa may gilid ko, yan naman yung cafeteria dati. Inaalala ko yung humanities subject dati kung saan gusto ko yung teacher, kaso nga lang nagpalipat talaga ng ibang teacher kasi kakanta ka sa harap ng maraming tao sa cafeteria. No. Di bali nang may wala sa mga class ko kaysa pakantay ka sa amin during finals. Tapos nakabihis ka pa, nakakala mo ilalaban ka sa kantaran, tapos kakantsawan ka lang ng mga estudyanteng nakikinig. Kaya hindi. So ngayon guys, lalabas na tayo dito, mag-exit na tayo, and dito pa lang nasa right ko ay high school naman. Pero di ko sure kasi wala na akong masyadong nakikita mga estudyante na nakapangbihis or uniform na pang high school. So yun, gusto ko lang palang i-shoutout yung mga naging classmate ko dati, BS Bio, saka yung mga nutrition and dietetics na rin. Dietetics or dietitian, bahala sila. And Jack, shoutout sa Jack. And syempre, sina Doc Hyde, sina Sol, Urbano, Jean Magtangog, mga classmates ko yan. Sino pa ba? Si Maymay Suneha, Brandy Vargas, Homer Romero, Fred Tulay, Margie Dalma, Marie Rose Tapel, Cel Tolentino, Bean Candelaria, and then syempre Tox, isama na rin kita. Tapos yun pa ba, yung mga classmate kong hindi na naging classmate sa NPARK, si Benedict Bernal, Jem Tasara, and lahat, ang dami nyo kasi, BS Bio, and then Nutrition Dietetics na lagi namin kasabay lagi. Syempre si Dimple, shout out. Kasi yun guys, dinaanan uli natin yung dinaanan natin dati during night
or Virac at Night previous vlog, and alam nyo naman, di ba, San Isidro Village na to. And then nga pala, pag halimbawa nakita nyo yung mga bahay-bahay nyo dun sa mga kaisla natin na malalayo na or wala na dito sa probinsya, i-shoutout nyo na rin pag nadaanan natin yung bahay nyo. So nandito na tayo sa Gogon Sentro. Actually yung Gogon may 3 branches yan. Kalain mo yun, may branch siya. So yung Sentro, Tiad, and then Sirangan. May kalakihan din naman kasi itong barangay Gogon, kaya hinati siya sa 3. So ngayon dito na tayo sa Sirangan, ang aking barangay na Sinilangan. And shoutout ko rin pala si Ate Jing na laging nagsusupport sa mga vlog posts ko. And syempre kinahatian din ko Kuya Boyet, Kuya Bong, Ate Lorien sa Talan family. And do nga pala, nakalimutan ko rin pala isa ko pang classmate, Giselle Talan, shoutout. Sorry, nakalimutan ko. And syempre yung best friend ko, Jet, shoutout. And paligo na tayo dito sa ating Virac Public Market. Alam ko nakita nyo na to sa previous vlog ko. And alam niyo na siguro na ito yung Barangay Concepcion. And dito naman tayo dadaan sa hindi sa Boulevard para madaanan natin yung ito mismo yung Barangay Concepcion. And then after nito yung sunod na block ay San Juan. And then itong sa may medyo bandang dulo naman is San Pablo. So magkakalapit lang talaga yung barangay dito, as in dikit-dikit. Kaya madami kang makikitang chapel. Yun yung parang indication ba? Indication nga na pag nakita ka ng chapel, nasa ibang barangay ka, and then pag nakita ka ulit ng panibagong chapel, nasa ibang barangay ka na. Kaya kung ikaw ay tulad ko na kada chapel or image ng chapel ay makikita, ay magsa-sign of the cross, sabay lagpas-lagpas ka na. And ditong dinaanan pala natin guys, yung may orange ay plaza, and then yung sa kabila naman ay yung munisipyo. Nakita nyo naman yun dun sa previous vlog ko. And then itong barangay na dinadaanan natin ngayon ay Salvacion. Alam ko hindi pa natin to nadaanan eh. So first time nating madadaanan to ngayon sa video na to. And then makikita nyo rin after that is yung triangle na nakita nyo na rin dun sa video ko. And pagkatapos nyan, papasok naman tayo dito sa Santa Cruz. Dito lang sa may gilid ng Center Mall to. Yun yung papuntang Pier, and then ito yung papuntang Santa Cruz. Ayan. And magkakalapit nga lang yung barangay na to, yung Santa Cruz, yung Rawis, yung Francia, pero hindi ko alam kung hanggang saan yung sakop ng mga barangay na to. Basta, ayun guys, yung sinabi ko sa inyo, pag nakita nyo yung mga bahay-bahay nyo, i-shoutout nyo na lang. So tulad nito, hindi ko alam kung Santa Cruz pa ba to o Rawis, kasi kuminsan may nagsasabi Rawis na daw to. Or, kuminsan kasi nakikipag-argue pa ako sa mas may alam, pero hindi ko naman talaga alam kung ano yun. Nagmamaro nga kasi. So, wala na ako masyadong masabi. Shoutout ko nga pala. Meron kasi nag-comment sa aking vlog din. Si Shawi Bernardo at sa kanyang mga kalugar sa Baldoc, Pandan. Ayan, shoutout ko. Maraming salamat sa panonood. And sana patuloy pa rin po kayo sa panonood ng vlogs ko. And kung sino man po ang gusto magpa-shoutout, mag-comment lang po kayo at i-shoutout natin yan. Para sa isang episode or sa isang vlog, puro lang tayo shoutout. Nakakapagod din kasi mag-voice over kasi dapat akma din yung sasabihin mo, dapat in every lugar na tulad nito travel, dapat meron kang kwento kasi kung wala, na nga, kaya dapat meron kang kwento kahit konti man lang. So ito pala, Barangay Constantino na, and then ito yung national, yung aking pinag-high-schoolan, and ito na naman, meron na naman ako naalala. Itong bakod na to medyo mababa pa to dati, kaya nakakapag-cutting din tayo noon. Siguro mga once o twice o thrice, hindi naman mabait tayo nun. Tapos yun pala, itong kahabaan na to mula dun sa National hanggang sa Gogon Sentro, lagi ko po yan nilalakad mula umaga, tanghali, and then hapon pag uwi. Kasi syempre nagtitipid tayo para yung pamasahe natin naiipon para may ipon. Kaya nga lang sadyang meron talagang mga estudyanteng mapanakit na pag nakita nila naglalakad ka, sisigawan ka nila ng walang dos, lagi na lang ganon. Inaantay ko na nga lang na itapon nila yung dos sa akin para pulutin ko, di ba? Pero hindi naman nila ginagawa. So pangasar lang, pangungutya, laging ganon. Pero okay lang naman, hindi naman masakit. So ito na pala guys, nandito na tayo sa San Roque. Yung dinaanan din natin na medyo may kadiliman din sa gabi. Pero ito siya sa umaga. And then after nito, hindi tayo dadaan sa Moonwalk. Dadaan naman tayo sa ibang way papunta ng Calatagan, which is itong Danicop. Dito magsisimula ang papasok sa Danicop. And actually ito pwede mong shortcut. Hindi naman pala ito shortcut kasi mahaba nga rin pala ito kung pupunta ka ng Calatagan. Medyo matagal-tagal din. And hindi mo rin masasabing secret passage kasi madami naman nakakalam nito eh. Sabihin natin alternate route na lang to. So kung ayaw mong dumaan ng highway at mas ka sa maraming sasakyan na dumadaan, pwede kang dumaan dito
And kung gusto mo rin naman na dadaanan mo ay tahimik lang, yung naturey, ganyan, green, dito ka na lang dumaan. At wala pang masyadong nadaan dito. Walang masyadong nadaan tricycle, tsaka motor, tsaka ano pa man. Malilim pa kasi maraming puno, tsaka tahimik. Ano pa ba? Fresh air din. Tsaka lakas makakaligasan, pro-environment, yun. Kasi ang dami nga kasing puno, puro siya green. And maamoy mo talaga pag duman ka dito, amoy siya dahon. Malas-malas mo lang kung maamoyan mo ng may etches ng kalabaw. Iba na yun, so may times. So yun, pauwi na rin tayo dito. And yun nga, habang tinatahak natin yung daanan na to, may kasalubong din tayo na nag-checkpoint. Ayan, checkpoint yan, sir. Kaya yung mga dumadaan dito, mag-iingat. And yun nga, napansin ko na yung mga vlogs ko, pag nalabas ako, mas madaming views. So gusto nila naglalabas ako, pero mahal-mahal nga ng gas. Panoorin nyo naman yung ibang vlogs ko. So ayan guys, pauwi na tayo. Konting kembot na lang, nasa bahay na tayo. Kalatagan Tibang na pala to guys. And then after nito is Kalatagan proper na. And then nandun ka na sa highway, yung dinaanan natin, nilabasan natin. So ayun lang guys, hanggang dito na lang uli yung aking video o yung ating vlog. So thank you ulit sa mga manunood at sana panoorin nyo pa yung mga iba kong vlogs, please naman. So yun guys, don't forget to like, share, and subscribe. And sa gusto magpa-shoutout, comment na lang kayo guys at i-shoutout ko kayo. Hanggang sa muli guys, thank you, bye!